Hey, what's up mga kapadyak? Good morning. Time check 3:40 ng madaling araw. Papunta tayo ngayon sa Mabini, Pangasinan. Meron tayong kamit up doon. Meron tayong piping kapit. Nakakalagpas natin ng 7-Eleven ng Sampapian. Nasa 77 kilometers ang ating tatakbuhin ngayon. So, i-ride papunta sa meet up. Okay, 416 Independencia Road. Hey mga kapadyak, nasa ano tayo, Labrador. Nasa 13 kilometers na lang, andun na tayo sa Mabini. AM in the morning. At dito na tayo ngayon sa Sual. Kakalabas lang natin ng ano, kakalagpas pa lang ng Arco. Grabe oh, biglang ahon. Banayad na Makunat. 28 kilometers bago Mabini. Alaminos sa susunod na bayan. Ahon. Mahaba-habang ahon dito eh. Ayun, maahon tayo. Sabi oh, Banayad na Makunat. Ay grabe, mahabang ahon ito. Paglagpas dun sa plaza ng Sual, mga ating kasada, diretso na to. Dami siko. Kada siko nagbubulan kasi yung ahon. Ayun o, ahon pa rin, diba? Okay, mukhang eto na yung kakambal ng ahon. Lusong na. Alright, maraming salamat. Okay, sa wakas recovery. Lusong naman to. Arco na ng Alaminos. Alaminos na tayo. Mahaba-habang patag na to mga kapadyak. Lapit-lapit na. Ling bayan na lang. Mabini na. Continue on Alongapo, Clark Road, 4 kilometers.
kayo nagbiyahe? Umalis akong bahay, mga 3:36. Ay, makaga. Hindi na nga ako nakatulog kagabi, hindi na. Kamusta yung biyahe? Ayos naman, sakto lang. Hindi naman.